Kakauso baga. Meron na naman. Naman. Bihira uso-uso. Ayun po. Uso naman pala yung nakawansan sa amin. Si Kuya Nolio. Ayan, dyan na lang sa inyo yan, yung camera. Oo. Ito na lang sa inyo. Para Oo. makita yung reaction nyo. Ayan, ito na yung kanina, yung yung pagtawag ko sa inyo. Pasensya na, na-istorbo ko kayo. Okay lang, Okay lang, kuya. Kala ko kasi nasa hospital na kayo. Di pa. Oo. Hintayin pa namin, kuya, yung anak namin. Isasama kasi namin. Nasa school. Walang magbabantay dito po. Baka gabihin sa ano eh. Oo. Ayan, this is it. Bali, pag pumunta kayo mamaya ng Iriga o Nagwa, Oo. i-check mo na yung ATM mo dahil nandyan na ang halagang 40,000 pesos. Oh. Laki. 40,000 pesos. Oh. Laki. Oo. $40,000. Oo. Uma. Hindi ko alam yung sasabihin ko. Medyo halos ilang araw na din di makatulog kasi. Kasi sabi ko nga, parate sabi ko ibagsak na lang sa akin lahat, wag lang dito sa dalawa. Kaya medyo yun nga yung iniisip din namin, financial din talaga. Kasi yun nga, nung unang operasyon ko po kasi, hindi pa rin kami nakaka-recover. Kahit hindi man namin nasasabi kung sa mga vlog. Pero hirap na kami nung una. Tapos yun, nasundan nung operasyon ko netong nakaraan. Tapos yung balik simula sana kami ngayon, yun pagdating namin, wala pa kaming 2 weeks dito. Yun na yung nangyari dito sa bata. Kaya medyo hindi pa ready yung financial and yung emotion ba, yung sarili. Tapos ganun. Sabi ko kahit anong mangyari, wag lang dun sa dalawa. Kaso siguro kasi pinapatatag lang talaga tayo o ako. Kaso masyado akong malambot para sa mga bata kasi halos ako na yung kinikilala niyang mama kasi almost magsa 6 years na yan sa akin eh. Kaya medyo nahihirapan lang ako. At yun, kagabi pa, ilang araw na din iniisip namin, sabi ko siguro yun nga, may mabibenta, may ibebenta kami kasi wala na talaga eh. Kasi naubos din yung naka-challenge, naubos din yung papa niya sa construction worker, magkano lang yung sahod, may pamilya na kasi yun eh. Kaya kumbaga may yung pamilya niya ngayon, yun yung sinusuportahan niya. Pero di naman nawawala yung suporta sa bata, kaso syempre medyo kapos din talaga. Ayun, thank you so much po sa nagbigay kasi medyo na kanina gusto kong matulog kasi mas iniisip ko, sabi ko ano kaya yung mangyayari mamaya. Yun talaga yung iniisip ko. Nagdadasal ako na sana. Kaso imposible na kasi yung hinihiling ko talaga. Kasi kahapon kasi kuya, nung pumunta ako doon, may nakausap akong mga staff. Yun, pinakita ko yung papel kasi nakikiusap ako sana na ma-confine nga po yung bata kasi iba yung tingin ko talaga. Sobrang putla niya. Tapos, iba yung itsura niya. Sabi niya, wala daw pong kwarto doon ngayon, kahapon. I-try natin bukas kasi baka may lumabas, ganyan. Sabi ko, kuya, babalik po ako dito. Sabi ko, sana matandaan niyo ako para bukas matulungan niyo ako para lang sa bata. Yun po. Kaya yun, wala po yung pedia doctor. Ngayong araw po magre-resume. Kaya yun po. Kanina pa po ako, napapaisip talaga. Sabi ko, ano kaya yung mangyayari mamaya? Sabi ko, hindi ko alam eh. Kaya yun talaga.
sobrang thank you na may hindi ko talaga in-expect. Iba na yung nasa isip ko eh. Sabi ko, paano kaya to? Yun, ang lalim na talaga. Tapos may bigla ka po kuyang tawag. Tapos yun. Hindi ko in-expect eh. Sobrang laki po ng halaga. Na sobrang kailangan. Kailangan talaga. Hindi ko masabi kung ano yung ano. Sobrang thank you po talaga. Salamat ka rin. Kaya Kuya Pan. Ayun, kahit paano, salamat kay God. Siyempre may mga iniipong mga tao, mga viewers natin, sponsor na hindi naman talaga natin kaano-ano. At si Lord talaga ang nagdidikta niyan. Si Lord ang nagdikta niyan sa kanya na tulungan niya. Naiyak daw siya nung napanood niya, madaling araw naiyak daw siya. Kaya sabi siguro ni Lord, tulungan kayo na ayun nga sa problema niyo. So ayan, kahit paano ay answer prayer na tayo dyan sa sa problema niyo. At sana ay magtuloy-tuloy ang paggaling ng alaga niyo. At siyempre pag-isipan niyo pa rin kung saang hospital talaga ang pinaka-choice niyo. So yun lang, paring Jason. Maraming salamat. Salamat. Mag-asikaso pa kayo. Salamat ka Kuya Franz at kay God. Bahala ka. Okay na to sa akin. Thank you, Kuya. Thank you so much. Kasi Isend ko yung resibo. Nandito sa akin, isend ko. thank you. Nabigla ko dun sa gising ah. Sige, God bless. Opo, Kuya. Thank you so much, Kuya. Kasi siguro talaga binigay sa amin yung bata na yun para, yun nga, yung kagabi o kanina, parang parati ko iniisip, paano kaya kung hindi napunta sa amin yung bata? Paano kaya kung dun sa, hindi ko minamaliit yung paano kaya kung hindi siya dinala dito? Kasi pangalawang buhay niya na to eh. Tapos yun, kasi dinala po yan sa amin, grabe din yung sakit niyan. Kumbaga second life na sa life niya na ngayon. Tapos ganun yung nangyari. Sabi ko siguro binigay talaga yan sa amin para yun nga. Kasi kung nandoon, baka wala na din talaga. Kaya ayun, thank you so much. At syempre si Jason nakasama sa inyo, Kuya. Siguro kung hindi rin dahil sa inyo, wala din makakakilala sa amin na magbibigay ng ganyang kalaki. Kasi sobrang laki niyan, Kuya. Sobrang laki niyan. Simula nung nagkasakit din ako, lahat sa mga viewers, sa sponsor, sa inyo din, Kuya. Kasi ikaw din, Kuya, yung kay Jason na sumama sa inyo, sa team. Kaya sobrang thank you din sa iyo. Siyempre sa mga sponsor din, lahat. Sobrang thank you. Kasi pati yung pamangkin ko is na nabigyan din ng pagkakataon para mapagamot din sa gantong pagkakataon. Na kahit ganito, parati kaming nakatawa sa camera, pero yun, hindi kami pinapabayaan ni God. Ganun lang. Thank you, Kuya. Thank you sa inyong lahat. Hindi, wala na akong masabi. Kasi kagabi ko pa talaga iniisip ko. Ayun, siyempre salamat talaga kay Lord. Si Lord naman talaga ang lahat eh. Sa kanya talaga nanggagaling ang lahat. Kaya maraming salamat. Tayo, mga instrumento lang tayo. Gaya ko instrumento din lang. Sila paring Jason, kumbaga, binigyan ng pagsubok. Hindi man tayo bibigyan ng pagsubok na ay hindi kakayanin. Ayan, so sabi nga ni Mrs. niya, kaya nga siguro napunta sa kanila yung batang yan. Hindi nga rin niya maisip kung paano kung hindi napunta sa kanila. Pero hindi niya minamaliit yung yung kakayanin ng mga magulang niya. Siguro may purpose talaga bakit nga sa kanila napunta. Yun lang, paring Jason. Salamat. Thank you, Kuya. God bless. Salamat. Bye-bye. Ingat, Kuya. Bye-bye. Ganun. Yes, talag. Ayun. Natulog muna kasi puyat. Laging puyat. Magaan na yung isip.
Tapos biglang Mouse. tumawag si Kuya Noli. At kanina kasi, Yung mga para, kanina tumawag na yun na yan nga may ano, sabi may ano, yung may sponsors daw na ano, yun nga si Kuya Franz kinuha yung ano ni Kuya Noli, kinuha ni Kuya Noli yung bank account ko kasi may sponsor nga na nakapanood dun sa ano? sa vlog mo nung nakaraan. Kaya yun, yun kumunta kay Kuya Noli. Tapos yun, tumawag agad si Kuya Noli kanina na may gusto daw na magbigay. Tapos yun yung una nga sabi ni Kuya Noli, ibili daw ng toys yung bata ng transformer na Nag-send muna sila ng ano, nag-send muna pambili daw ng laro Truck. ng bata para syempre medyo malibang. ano kasi yun, yung page niya ay alas 5 pa. Kaya sabi ko kay Ami, matulog muna ako kasi magdadrive ako eh. Tapos alas 4 sakto alis kami dito kasi iriga lang naman. Hintayin muna namin yung anak namin na makauwi. Kasi kung alis kami kaagad ngayon, pag uwi nun wala kami, magagabihan kami. Mag-ano yun. Baka magano yung anak namin na wala kami dito. Kaya sama namin. Hintayin na lang po namin pag 4 kasi nakiusap ako sa teacher kasi nasa 4:30 yung labasan nila. Sabi ko sa 4, sunduin ka ni Papa mo, makiusap tayo na mag-out ka muna ng 4 para kako alis tayo. Kasi yun nga, kasi baka gabi na tayo makauwi eh. Wala siyang kasama dito. Ay, kahit may kasama po pala siya si Papa kasi stroke po si Papa nandiyan sa labas. Mag-aalala din niya. Ayun. Tapos yun ngayon, kakatawag lang po ni Kuya Noli, kakatapos lang. Yun nga, may nagbigay, nag-send kay Jason sa account niya. Sila Kuya Franz, sila yung mag-asawa ko. Kaya yun, hindi ko in-expect na ganun kalaki yung binigay. Kasi Saka hindi natin naasahan na ganyan. So, personally hindi talaga natin si Kuya Franz parang nababanggit po nila sa ibang live, pero sorry po, Bigla pero ko po talaga wala kaming idea kasi sobrang hindi namin in-expect kasi ka pala 6K subs mo, di ba? 6,000 subscribers ka pa lang. Kaya yung mga iba pong sponsor is hindi rin po namin kilala pa. Pero Di saka napapaisip ako narinig na namin. simula nung ikaw tapos hanggang ngayon na yun si Tuti na just sila Kaya yun nga po, simula nung nag-challenge siya, yun nga, yung nakuha niya nung challenge, halos naubos din sa akin. Pabalik-balik sa Manila. At may mga tao din na sumuporta din, tumulong. Kasi hindi biro din po yung ko doon, yung journey ko doon. Nung November last year, yun bago diba matapos yung challenge yun, na-opera agad ako nun. Bago matapos yung challenge, nandun na kami sa PGH. Tapos yun, yung ginamit doon, yun sa challenge, yung lahat pabalik-balik namin doon. Tapos yun nga, matapos yung operasyon ko, hindi ako masyadong makagalaw. Kahit sa tindahan. Sa tinda lang. Pero yung ibang pinagkakabuhayan namin is hindi. Kaya medyo bumagsak yung vlog ni Jason na halos ilang beses siyang walang sahod. Yun po yung totoo. Kaya yun yung time na yun na
nag-aaral din yung anak namin, may ano din expenses sa school. Tapos, syempre may mga pangangailangan din sa bahay. Yun, halos naubos yun bago pa ako dumating naman yung second operation ko. Halos naubos din. Bago pa dumating yung operation, halos sa financial talaga, halos hindi na namin kinaya din talaga. Grabe, sunod-sunod yung ano. Sunod-sunod yung dumating na pagsubok. Pero, yun pa rin yung suporta. Grabe. Kaya yun na, nawalan, nauubos na kami financial. Tapos yun, may kahit papano, may mga sponsor din na nagsisend din sa amin na ito pang taxi nyo, ito pang pamasahin nyo. Yun, sobrang thankful kami at grateful kami sa mga sponsor na yun, na ayaw nilang magpakilala. At yun nga, yung naoperahan naman ako last month, yun, halos said na naman talaga. Pero pagdating namin dito, may nagbigay din ng pangtindahan namin. Tapos yun, simula na naman kami. Tapos after 2 weeks natin dito, nung dumating tayo, yung bata talaga, medyo hindi ko lang talaga kasi isang buwan kasi Pagdating natin, halos wala pa. isa't kalahating buwan natin Oo. iniwan yung bata sa pangangalaga ng magulang niya. Tapos yun, yung 1 week namin, Tumangkad nga pagdating natin yung- Kasi isang buwan tayo lagpas. isa't Sabi kalahating ko, buwan. tumangkad. Tapos yun nung nung dumating yung kapatid ko, di ba, yun yung nagpahilot ka. Yung time na yun, pinahilot ko din siya kasi nga, para sabi ko, sinisinat. Pinahilot namin siya. Tapos yun, mga 2 days lang, biglang parang lumabo yung katawan niya. Sabi ko, baka dahil sa sugat, kasi may sugat siya sa paa. Dinala ko siya dun sa, pinapacheck upan namin dito, malapit lang. May mga doktor naman po dyan. Tapos, parang tawag namin dyan, mini hospital Hospital. Tapos, yun, pinacheck ko, nag-reseta ng antibiotics. Yung pagpainom ko sa kanya, kinaumagahan, namaga yung isang mata niya. Sabi ko, parang sabi ko, baka normal lang o kaya, syempre, dito sa probinsya may mga langgam o baka nakagat lang ako ng langgam. Tapos yun, ilang days, siguro naka 4 days akong painom sa kanya ng gamot. Kada gising niya, ganun na yung nangyayari. Pero hindi ko talaga nakikita yung ihi niya. Kasi lalaki siya, kahit sa labas, di ba, pwede umihi. Hindi ko talaga napapansin. Tapos yun, nung nag-iiba na talaga yung pakiramdam namin, yun, pinalik ko siya doon sa ospital na yun. Tapos sabi nung doktor, magpa-laboratory urinalysis, sa CBC, tsaka yung creatinine. Yun nga po yung resulta ng isang araw. Binalik namin sa doktor. Sabi ng doktor, humanap ka na kayo ng espesyalista na pedya. Tapos yun, hindi kasi na-record din sa vlog na, yun nga, yung sabi ng doktor, sobrang taas ng mga Di bawal kasi resulta. mag-vlog doon. Sobrang tataas ng resulta. Yung creatinine niya, ang pinaka-minimum lang to maximum ng creatinine ng mga bata is 16 to 63. Ang creatinine niya is 93. Tapos, yung hemoglobin niya bumaba. Tapos, may UTI din siya. Acidic din yung resulta ng niya. Kaya sobrang Saka siguro, dati na talaga, ang ko niyan, kumbaga ngayon lang ulit, na-trigger na umano yung sakit niya. Kasi, lalo kung, pakita ko sa inyo yung dati niyang itsura. may mga picture. May picture kami dyan, nung dinalayan dito. Grabe talaga. Kumbaga, yung siya, nung dinalayan dito, yung nakikita ko lang sa mga TV na mga bata na yung parang mga sa malnourished baga. Basta pa, ipa-flash na lang natin. Oo, yung ko picture dun. lang. Dati ng itsura noon. Tapos, Pakita ko sa inyo. tinanong ko yung doktor, diba, pinabasa ko yung resulta. Hindi na ako nakakaalig kasi sobrang tataas nito, ma'am, sabi niya sa akin.
Tapos, yung una kong tanong sa kanya, yung resulta ba nito, ma'am? Kasi yung sabi niya kasi, yung ganito kasing resulta, yung kidney niya daw, hindi nagpa-function ng maayos. Kumbaga kaya medyo may pula yung ihi niya, kasi hindi na sinasala ng kidney yung kinakain niya, iniinom niya. Kaya yun yung una kong tanong sa kanya, ano yun, kako, ma'am? Mauuwi ba sa dialysis? Yun yung sinabi ko. Kasi yun lang ang pinakaalam ko na na salita. Pag tinawag na may sakit ka sa kidney, yun yung parating unang maisip mo, nagda-dialysis na ba? Hindi umimik yung doktor eh. Doon ako halos parang maiiyak na ako. Hindi na siya na umimik. Iyak na iyak siya dito eh. Doon pa lang sa ano eh. Naiiyak na talaga ako. Sinabi ko sa niya, huwag siyang mag-ano kasi kakagaling na yung hospital din eh. Kaya yun, Bawal sa may stress eh. yun yung iniisip ko. Tapos hindi kasi umimik yung doktor eh. Kaya nag-gets ko na agad. Kaya Malala talaga siya. sabi ko sa kanya na ano eh, ako na lang magbantay. Para dito lang siya. Para kasi pag doon, baka magaling na yung bata, tapos siya na naman. Eh, ano na eh. Hindi, okay na okay ako. Kasi ilang araw na din naman ako hindi nakakatulog ng maayos. Tapos yung sabi ng doktor, sana madala niyo agad sa espesyalista. Tapos yung kinabukasan, kasi gabi na din nun, hindi na pumasok sa isip kong bumalik ulit sa ospital eh. Kasi yung naghahati-hati na yung isip ko, sabi ko, paano ko sasabihin sa magulang niya, sa kuya ko, ianlayo kasi sa Bacolod City, nagko-construct. Hindi ka trabaho. Inisip ko, sabi ko, ang hirap magsabi nito. Kasi paano kung nasa taas siya? Kung baka mag-ano yung isip niya, na paano kung mapasama yung pagkakasabi ko, eh, hindi ko muna sinabi. Ang sinabihan lang naman yung mama ko. Yun yung nasabihan. Tapos yung mama ko naman, yun yung nagsabi doon sa kapatid ko. Kasi, yun, kahit hiwalay na yung mga magulang namin, is may contact pa din naman kami sa mama ko. Siya na yung nagsabi sa kuya ko. Ganun. Yun yung setup na ginawa namin is habang hindi pa nagpapa-check up kami ngayon, pag hindi siya ma-confine, hindi muna siya uuwi. Yun ang sabi ko eh. Yun yung usapan Ako, namin. standby lang, magantay lang ng sabi namin. Habang di pa nako-confine, doon lang muna siya kasi kailangan ng financial. Kasi, siyempre, kailangan yung makapagtrabaho. Eh, kami dito, yan lang minaasahan ko. Tapos yung sahod sa YouTube na ganyan. Walang pasigurado. No, di ko alam kung may sasahurin o wala. Pero ako kung alimbawa ma-confine, mag-ano siya na makauwi siya, magpaalam baka may leave. Kasi ang gagamitin diyan yung PhilHealth niya. Kasi anak niya yun, tapos kami di naman magamit yung sa amin kasi di naman namin apelyido. Ganun. Pero kapag di naman ma-confine, yung check up lang, ano ba? May ituturok na gamot, dadali namin dun. Dito na lang, kami na lang. Yun nga sabi ko na ano ba to? Puro na hospital. Yun nga yung inano nung kaya, yun nga yung nag-sponsor. Sobrang laki talagang tulong kasi, hirap, hindi ko ma-explain eh. Ayoko kasi humantong sa ganito na magsabi talaga ng totoo na kahit ganito yung kalagayan namin is nasisiro din talaga, lalo na itong mga nakaraan. Medyo okay naman kami kumilos. Yun nga yung pinag-usap, masipag naman kami magbalik ng buto, yung tindahan na maging okay. Pero yun nga, kung yung tindahan yung aasahan namin, hindi talaga niya kakayanin. Ganun yung gamutan. 2 araw na sarado. Oo, tapos bumabagsak na. nagpadala nung Kasi nakaraan dyan din yung... may kumuka na, yun nga, sabi ko na, Kasi dito sa bahay,
Bali, 5 po kami sa bahay. Kaming 3, ang anak ko, yung pamangkin ko, tsaka si Papa. Hindi lang masyadong nahagip si Papa, pero yung nakikita niyo sa pintuan yung naka-wheelchair, yun si Papa. Tapos yun, yung financial talaga medyo, napadala yung kapatid ko nung nung nakaraan. Tapos yun yung ginamit namin naggas po kasi Gas. naggas kami 2 beses. Hindi naman pwedeng motor na yung motor Kasi yan. gustuhin namin magtipid kaso hindi pwedeng i-motor eh. Kasi may mga gamit din Gamit. kaming dala para in case nga kung yung van yung ginamit namin kasi in case kung Kaya di man confine. maubos one. Yun. Tapos medyo relax naman yung bata pag nakasakay. Tapos yun, may nag-sponsor din sa amin kahapon. Ano na yung sponsor? Nandyan pa din naman. Salamat sa ano. Lalo kay God. Salamat talaga. Kasi hindi kami pinapabayaan. Sobrang parang siguro favorite na kami. Mga sponsor. Mga kay Kuya Rolly. Salamat. Kaya sobrang Lahat ng mga sponsor po. Thank you. nakaka-amaze lang. Wala lang maano eh. Nakaka-amaze lang yung mga nangyayari. Na kahit, Nablank ko bigla. na kahit Ito masabi yung ano. may mga pagsubok. Simula, nandyan na. Tinulungan kami. Yun talaga. Sarap ng tulog ko eh. Sarap ng tulog ko. Kasi medyo puyat din po siya kasi nga kahit ganun lang yung tinda namin is Binabantay hirap na din Kasama ko manakawan na. kasi madami nanakaw. Tulog sila, ako gising. Tapos, Gising ako. Kunting ano lang dyan na tindahan. Talagang pinagmamasdan ko. tapos maaga Kasi hirap pinagpaguran yan. Tapos biglang nanakawin lang ng mga taong di lumalabot sa patas. Kaya sabi ko, tulog muna ako. yun. Kaya yun. Thank you so much talaga. Sorry naman po sa aming itsura. Thank you Kuya Franz, Kuya Noli, at sa lahat ng Salamat kaya Fran sa pati asawa mo sa inyong pamilya. Sa inyong pamilya. Thank you. At yun. God bless you po. At Oh. hindi At ko na, ingat po kayo dyan. Kayo din po. Sana po hindi kayo magkasakit at laging malakasan na yung pangangatawan. Lahat po mga sponsor, pati mga ingat kayo. viewers. Ang mga viewers dyan, na At yun, kahit bagsak yung ating vlog, ay nandyan pa rin kayo. Patuloy sumusuporta, nanonood. Maraming salamat. Basta, blanco na. Di ko akalain to na ganito. At nanonood sila ng vlog yung sila biyanan, mga kapatid niya. Makikita yan. makikita na din yun. Oh. Na ano lang, na bigla lang. Kasi sobrang laki. Sobrang laki na talaga na kahit may mga laboratoryong gagawin, parang hindi ako kakabahan kung may mailalabas pa ba. May ano kami. Hindi May na, kukunin na gagastusin. hindi na kami kakabahan. Nahiya ko sa ano eh. May mga sponsor na nagme-message sa akin na ano, pag may kailangan, huwag mahiya, mag-chat lang, magsabi lang ng totoo. Kaso, sobra-sobra na yung tulong eh. Sa akin pa lang. Oo, sa kanya. Siguro nga ako kung talagang tagilid na, yun, pwede. Pero kung ano, kaya pa naman ma-resolbahan, yun. Pero Kasi- yun lang. Kasi iniisip ko talaga kung, syempre may mga laboratory gagawin pa. Yun yung Yun. iniisip ko eh. Kasi, Ayaw namin masanay na ganyan. Pero may mga sponsor talaga na sila kusang nag-ano, bibigay. hindi ako makakapalit. Oo. Hindi yun din, biro yung ganyang halaga na 40. Kasi pinagpaguran din. Biro Kaya yung yun 40. Yun yung ano. Hindi natin yan kaano-ano. Ang una-una, pinagpaguran din nila para makuha din yung pera na yun. Tapos napili din tayong bigyan din para sa financial na kailangan, para sa gamutan na. Kaya yun po. Thank you po, thank you. Thank you so much. Hindi ko pati nailagay yung mic natin.
So, sana Hindi na rin malinaw. tayo kay kuya eh. Bigla eh. Nag-aayos ako, mabuti nga nandito ako sa loob kasi kinukuha ko pa yung Ayos na ibang yan. gamit. Tingnan mo nga kasi Pwede ka na mag-ano. mag-ano na tayo. Mag-ano muna ako. Pwede naman. Alas At yun- 3 na. Maligo ka na. Basta ako sunod. Para pagdating ni Babe, alis tayo. Thank you talaga. Oh. Thank you po, thank you. At God bless po. Kay Kuya thank you po. Thank you, thank you. Bigla talaga ako. Blanco. Hindi ko naasahan to. At mapapanood nila to nila Bayaw, nila Mama. Mapapanood din to nung Grabe. sana mapanood nung kasi yung mama niya eh. Hindi pa namin Sabi ko nga nababalitaan yung sa mama kanya, niya. ano, kasi yung mama niyan, nagpupuntak sa akin. Pero sinasabi ko naman sa kanila, humihingi ng picture. Sabi ko, paanohin ko pa, i-chat ko siya na ano, ganito. Para malaman niya rin. Ang ano Malaman kasi, niya. ayoko po muna siyang kontakin kasi nga, ayoko din, kasi nanay din siya. Magulang yun eh. Hindi, ang ano ko lang, magpa-check up tapos kung ano yung sasabihin talaga ng pinaka-espesyalista, doon na tayo magtatawag sa kanya. Kailangan niya malaman, saka may kanya-kanya na rin naman silang pamilya na. Pero gusto ko, magulang, yun ang- gusto ko kasing sabihin sa kanya Kailangan pag, magulang eh. kung ano na talaga yung diagnosis talaga dun sa bata. Kasi ang hirap ang hirap mag-isip. Kasi Ako kaso na. Doon na lang natin idugtong yung ano, yung vlog. Mag-asikaso muna po kami. Grabe, nabablangko ko at hirap. Alas ka na eh. Basta yun na yun. Oh. Yan. Mamaya na lang po. Ayan po. At dagdag ko lang po dun sa vlog namin nung nung pag tawag sa amin ni Kuya Noli. At nablangko ko nung nung biglang ni Kuya Noli sa amin kasi bago gising ako, hindi ako makapagsalita na maayos. Kaya muli, maraming salamat Kuya Fran sa binigay mo sa amin para panggastos-gastos din sa hospital. Ayun, may panggasolina ako sa sakyan para komportable yung bata. Kada biyahe, naggagas ako 1,000. Kaya malaking tulong na po yun. Tapos, dinadala ko sa doon ng pagkain. Bali, attach ko dito yung dating itsura ng bata noong una siyang hinatid sa amin noong 2020. Kasi dati na siyang may sakit na dinala sa amin. Tapos gumaling na lang yan dito sa Bicol. Kasi galing siya ng Lucena. Yan, attach ko dito. Idugtong ko yung itsura niya dati para makita nyo rin kung ano yung talaga niya. Dan. At siya nandun sa ospital, ako dito sa bahay. Wali dapat nga ngayon kasi nag-chat sa amin na may gamot daw. May gamot na pinapabili. Kaso di siya makaalis doon kasi walang bantay. Walang magbabantay ng bata. Tapos yun nga, malayo doon. Dapat babiyahin na sana ako. Sinarado ko na nga yung tindahan. Kaso yung nangyari, biglang nagbago yung isip namin. Bukas na lang daw. Maaga na lang ang pupunta doon kasi kailangan yung gamot. Si 10 oras na ng gabi. Ayan po, attach ko dito yung dugtong ko na lang dito sa vlog namin. Grabe, nablangko ko no. Talagang nadala pa ako dun sa nadala ako dun sa iyak namin. Talos di ako makapagsalita kasi kumbaga magsasalita ako na parang na hindi ka makahinga. Biruin mo na ganyang halaga ibigay ng tao na di naman natin kaano-ano, nanonood lang sila. Yun, laking halaga nun, laki talaga nun. Yun, thank you. At lalo na kay Noli, thank you. At kay God, siguro yan din yung sukli nung mga naitulong ko rin nung mga nakaraang. Meron din ako mga natulungan na wala sa vlog talaga. Kumbaga, kusang loob na tulong ko. Na di ko na pinapakita sa vlog. Marami din ako mga natulungan na ta. Pero di ko yun pag tumulong ako, tulong talaga. Yan. Ayan po. Yan, pakita ko dito.